lahat ng trending ngayong parlor games. Heto ang talagang puwet malo o malupet. Para kasi makuha ang premyo, ang players, kailangang saluhin ang pera gamit ang kanilang mukha. At dapat alerto dahil kung hindi, mangungud-ngud ka sa puwet. 1, 2, 3. Malupwet. Ano kayang mga usong laro sa mga Christmas party at family reunion ngayong Pasko? Tara, alamin natin para tayo'y manalo. Hello guys, may ibibigay ako na surprise na kamama doon siya. Pakulo ito ng vlogger na si Mafi Rosa. Noon, ang laman daw ng kanyang content, prank ng kanilang ina. Hanggang naisipan niyang isama ang buo nilang pamilya. Nagpa-family bonding po kami kasi Sunday po wala pong pasok. Gusto ko pang mangyari ay buo po kami palagi at saka masaya. Broken family po kasi kami. Ang ilan sa kanilang paandar, Pillow Fight Sapa Edition. Gunting Buhos Challenge. At isang laro na mala Squid Game. Pero ang pinakapaborito nilang laruin, ang tinatawag nilang pera sa puwet challenge. Ang premyo mula 20 hanggang 1,000 pesos. Pero kaninong puwet naman kaya ito? Sa pinsan ni Matthew na si Neil. Sabi ng mga pinsan ko, mabaho yung pet ko. 3 araw ko walang ligo nun eh. Sa araw na ito, sina Matthew, game face on. Ang ipamimigay kasing premyo, aabot ng 5,000 pesos. Ready na ba kayo? Yes! Ready? Get set? Go! May consolation prize. Automatic na mo sila, may 500. Para naman hindi ma-left behind o maiwanan, sa larong ito, ang sikreto, pautakan, kung saan kailangang mahulaan ang salita mula sa ginambol na mga letra. American? Mali. 5. Ameria. Africa. Ito ang Jumbled Words Challenge. Ideya ito ni Limuel. Bukod daw kasi sa nalilibang, natututo pa ang kanyang mga pamangkin. Makatulong niya sa mga bata para ma-enhance din yung utak nila. Bawat tamang sagot, may katumbas na premyo mula 20 hanggang 500 piso. Pero ang catch, kapag hindi nakahula, sa harina isusubsob ang mukha. Ay! Bene! Mali! Ang mga pamangkin ni Limuel na sina Shaina, John at Brian, ngayon pa lang meron ng plano sa perang mapapanalunan. Confident! Madagdag po sa panghanda po namin this coming Christmas. Para po matubos ang cellphone ng mama. Pero hindi magiging madali ang laban. Kasali rin kasi ang isa pa nilang pinsan na lagi raw valedictorian, si Nala. Birthday ko po noon, binyalan po ako ng cellphone ni Mami. Tapos, 3 days lang po, nasanla po siya. Gift ko na din po sa sarili ko ngayong Pasko. Nasa kabuuan na 3,500 yung papaprema namin. Ang jumbled words sa araw na ito, may kinalaman sa Pasko. 5. Bills! Spelling? B-E-L-L-S. Okay, bells, bells. Okay. Ang mga hindi nakasagot. 2, 1, subsob. Ay ka! Namuti ang mukha sa pagsubsob sa harina. Ano yan? Tray. Anak? Tray. Mali. Ah! Earth? Earth? Oo. Mali. Sa huli, ang nanalo, si John na nag-uwi ng 1,820 pesos. Not bad. 4. Candy cane. Okay, tama! Ako lang malakas. Bilang pamasko naman ng dati ring rider na si Denmark sa mga kapwa niya rider, nagpag-game siya sa kanila na kung tawagin, hilahin mo ang tali challenge. Kailangan lang hilahin ng player ang PC kung saan nakakabit ang styro cup sa numero na nakasulat sa ilalim nito. Malalaman kung magkano ang premyo. Cash prize mula 100, 500 to 1,000 pesos at isang bagong helmet. Sa araw na ito, si Denmark extra generous. Ang pera kasing kanyang ipamumudmod, 5,000 pesos. Bukod pa ito sa jackpot na dalawang bagong helmet. Sino kaya ang maswerteng makakakuha? Ang napili uli niyang pasayahin mga rider sa kanilang lugar. Isang beses lang pwedeng humila, lahat naman makakakuha. Sayo na ang number 5. Oh! Ayan na. Luma na po yung helmet kong ginagamit kaya advance Merry Christmas sa akin to. Ngayon pa lang, mag-practice na para sa game sa paparating na Christmas party at reunions. More chances of winning! Thank you! Ang babait ninyo! Thank you! Thank you so much mga kapuso! Kung nagustuhan niyo po ang videong ito, subscribe na sa GMA Public Affairs YouTube channel. Don't forget to hit the bell button for our latest updates.